bali. Makialbe ko mong halik, Diyos ko, maatin lang TV, makainggit. Kahit rugulam damo rugo, tuyo, itam sisigne. Oo, makanya ka mga pampangan, samot-samot. Na, yan ka maring malbing with the local. Karin turuda ka, makanano ka mga pampangan. Ninurata na magsasa-vlogger, maring-marinuop ka na bendeta eh. Yan ka man, kariman. Diyos ko, dan t-shirt, dasan mo naman santing lemon, ako santing lolo. Balo mo, Alben mula rin eh, kay cellphone ko yan. Banta ka babalo mo na nung ito. O yan. O ma, kapilang kami ka cellphone. Kaya yan, nga manong ko kaya eh. Sinali ko cellphone, eh ako malinwal bale. Ay? Balo mo makanano, minta ko pabilis.ph. No ka rin ta. Pabilis.ph, munta ka website do. Kaya magtindala cellphone, padala de bale, may kamangkini mo. Ay, ito. Ay? Legit. Abita tayo. Abita na ba? Diyos ko, halik na. Ayan. Ayan ni Kevin. Sabi ko, halik ka ni Wida Pero Local. kaya kapogi kentang Bruno. Ay? Welcome back to this very popular, intensely and immensely successful With the Local mini-series, irregularly seasoned, that we call the 5 words we thought were Kapampangan. Apinining part 3, karetang gagaming video sa reta. So if you like these kinds of videos, just tell us in the comments. At nung ngayon pa, penal-ben ang minu naming video ang makanini, just watch them at chula puken description na ning video ngayon. So without further ado, our first word for today is the word ba. B-A. The word ba is a question particle which came from the Mandarin word ma. The Mandarin word ma changes the mood of the sentence from declarative into interrogative. So magiyang pakutang. Imbis na gamitan tayong word aba, we can use the words wari or mo, as in the phrase emo. Kaya Kapampangan kasi eta naman kailangan gamitan ito eh. You can safely remove it from the sentence. Ano bang gewa ko? Wala na akong kasalanan kaya ka, di ba? Ano ba ito? Ito bang nabenge? Ito bang nakadwa? O ito na bang 3 months ago? Ano kareta ba? Anak pating Miguel, baba kang baba, iba e Kapampangan. O tinigamitan ng emo, ewari. Bahay tamon takit ang second word, explain niya mo rin ang difference na ning nanuwari, ampong nanumong, which can be used to replace ba. Let's take for example these two sentences using wari and mo. Baba kang baba, batalan da kayo. Ba, nawarin buri mo sabiyang kanyan. Na? Bakit? Nanano ka, tetes mo ko, Miguel Campanilla? Na? Yak kanya-kaya ng... Naku, manak yan. Alina, ano pinwaring buri mo sabyan? Ano wari ito? Kasi naman, pasa di kong tao kaya kasi di mo kong milk tea. Nanto. Ba! Siyempre manyaman itang owl milk tea king New Point. Nung kitnanda kang nanumong buri mong sabyan kanyan, more or less balo da na nung nano ing buri mong sabyan. Pero burida kang pakirakpan or burida kang i-challenge nung makanta piningaman mo. Manyuno ing Kapampangan kasi atin ang kulturang manyuno eh, mapanyuno. Nangos ka rin yung English, sarcasm? Ali pare, alayang direct translation ng manyuno eh. Walang provoke or something pero Yung mixture din yung sarcasm, provoke, yung pungay gana-gana. Balo yan. Kaya nakakomplex yung Kapampangan. Anyway, ulitin topic lang. Ala. Wow. Ali, going back. Kailangan mong mag-explain nung nanuyita parang kanta-convince mo lang. Patsay, kita mo namang nanuwari, ede talaga balo itang buri mong sabyan. Anya, kukut na nganda ka. Our second word is kabila. This Tagalog word means on the other side. O kaya katamong amanong siswan, ketang sumangid. Sumangid. Oma! Itapisan mo na tapatis kay kabilang kanto, kabut namin niya rin ng milyari. Baka nalita magpatis ka Ari ba pang Jordan? Wow! Aming Saudino kasi nang eh. Kanya pinaldoldo, magbatsin-batsin la. Ipanidang ulam, spam. Padalang deodorant, porta medyas. Datangin mo naman susulod dito, matas. Wow! Ayan nga, kaya kasali na kami kitang sumangid baryo. Eh, kabila. Kasing kabila, Tagalog. Diyos ko, yung mga kukalamot. Kibot ninyang kalating sagin ko. Em na yung burimbeka ako itong box. Alak ka malinggas, mama. Kiramdam ka baka ako na. Sus Mariosep ni Kaela. Wala ko sa advance ka mag-isip. Millennial ka.
O ti may palwaling cellphone mo, tsaka kamuntaking pabilis.ph. Ating tamong malyaring salwang keni o ating seller keni. Mamisali lang miyaliwang local goods from online local sellers. Get your items delivered same day or next day by visiting pabilis.ph. Delivering in Angeles Clark ang pong mabalakat. O dyan sali kang patis mabalakat malyari. Ayaw, bala mo kasi pimaya mo yung mama sa linim. Magaling na niya, what a nice fried egg. Wow. Visit Yemo ing page do. Mag-login, mag-shopping, lagay ang address yun. Kay ba't bayaran niya itang mag-deliver. Diyan mo na yung ditaktip, bantag ganado yun. Masanting niya naman ini. Para ka rin sellers niya, dakala salamat pabilis.ph. Our third word is maiinggit. Maping maiinggit, ne? Inggit is envy in Tagalog. And we usually say maiinggit pa siya Kapampangan. Maliya po ito. The correct word to use is Marilya. marirya or marilya. Albenya ini. Yung mga kalaguma ka pala ka pa, may laguma ka yan. Ate ka pa mabalbas na kalaguma. Ma, sali mo ko. O, Nikela, gagagakin. O, Diyos Mario Sep, sinawa kakalbit ka kaya. Mainggit ko ito sa laminat niyang protection to computer. O mga nano ko magtotakwal doon. Dapat siya akong may bulang ko na. Ate yung may cellphone niya ko. Nikela, mainggit maririya. Mainggit Tagalog yun. Ang pambal mo nang gagawin ko. May message kay Bapan Jordan mo. Kasi tewarit yun ni Saude. Ngayon, sabi ko kayo, akong bala kitang didiliganda, kitang lilinisan, da bibuild up ko, kumustang koreng anak na. Patapot ang titang pasalian po, itaburi mong protection na ita. Salwani. Sus Mario Sep, Nikela, ninano ko. Number 4. Ini-konektado yung kitang word tamo nandin. Whereas marirya stands for envy, magselos stands for jealousy. Celos is actually a Spanish loan word. Burp ko. At yung tamong Kapampangan equivalent nga nini, which is mangalalo. Mangalalo. Naniyawaring difference na ning marirya, envious, keng mangalalo, jealousy. We'll let you have this one. Tell us in the comments na yung peka masantingan pong peka makatular, peka entertaining comment, peka marakala likes. Dinamian t-shirt sponsored by Lalo Jed Facebook and YouTube. Facebook and YouTube. And finally, our last word for this episode is the word kahit. Balo mo ng A Kapampangan ini because of the letter H. Kahit. Alayang H in Kapampangan language. Kanya heye pamilit. Okay? Okay. Let's break siya. Kaya ko magulo. Anyway, the Kapampangan word for kahit is agyang. Minsan maginering andyang ini. Adyang, ne? Yan naman ito. Pero yung agyang makalano mo yung pamilit talaga, alata mong kahit kasi alata mong H. Nanong, Tina-assignment. ala pari, yala ako pang assignment. Tina ka? Kana kahit number 1 mo, wala ka. Yala kang may na-internet kayo ni Planet Dubaw. Amo ko na tayo silin. Assignment? Silin, tina-assignment? Nanito, ikibalo. Kahit yakula ko. Tani na naman ang takan yan. Para kayo, yao, next sem na ako mo mag-graduate. Jambo ka talaga. Graduating ka na next time pa kanuha. Nati ako gara masalese. Manos ka yung tayari mo. Oy! Nanon dimdam kong kahit ken. Eya kahit yung word! Agyang! Agyang yung word ako pamagsak na kayo kaya Kapampangan studies yun eh. Parang palingan akong chinelas. Ha? Di kayo ha, samasan nyo. So, hindi lang yung Santa Claus kayo na mo. Oh! By the way, this episode is brought to you by Pabilis.ph. Pabilis.ph does same day or next day deliveries from your favorite online stores. Visit their website at pabilis.ph and order from your local online shops and sellers today. You can even become a seller yourself. So support local, visit pabilis.ph right now. Go, do it. Just do it! And those were the 5 words we thought were Kapampangan. This already our part 3. So dakala-dakal po salamat kang Sir Mike Pangilinan, kang Sir Ray J. Maniago, Miss Joy Cruz, and karang-igaraga na sasaot kaya kami, especially in Sinupan Singsing, the Center for Kapampangan Cultural Heritage. They help us do these kinds of videos. Ito pong videos me about the Kapampangan culture and about the Kapampangan language show. Thank you very much po kaya kayo. Pabilis.ph, thank you very much for sponsoring this video. Umaya na kami po! Luwit Tongan! Bye, Louis! Get scratching. Kayo!